Bago pa man dumating ang mga makabagong kagamitan sa pagluluto at paghahanda ng pagkain, may isang natatanging paraan na ang mga Pilipino upang mapanatili at mapreserba ang pagkain. Hindi ito binibili, hindi ito minamadali, at hindi ito ginagamitan ng makinarya. Ito ay hinahayaan. Hinahayaan sa asin, hinahayaan sa lagayan, at higit sa lahat, hinahayaang malipasan ng oras. Sa lalawigan ng Pangasinan, ang ganitong paraan ay matagal nang isinasabuhay at parte na ng tradisyon. Ito ang fermentation o pagbuburo. Sa mga komunidad na sagana sa isda at sa mga bayang may sapat na ani ng palay, natutunan ng mga Pangasinense kung paano pagsamahin ang asin, kanin at oras upang makalikha ng pagkaing tumatagal at may natatanging lasa. Isa sa mga pinakakilalang produkto ng Pangasinan ang buro. Karaniwan itong ginagawa sa pamamagitan ng paghahalo ng isda at lutong kanin na nilalagyan ng sapat na asin at inilalagay sa mga timba. Sa loob ng ilang araw o linggo, nagaganap ang natural na proseso ng fermentation. Dito unti-unting nagiging maasim, mas buo at mas malalim ang lasa. Ngunit higit sa lasa, ang buro ay maituturing ng kabuhayan. 2019 po, mula po nung nagsimula na po akong magtinda ng ganito. Nagpaturo na rin po ako kung paanong gumawa. Kasi nga po wala rin pong ibang paghahanap buhayan. Mula sa pagkatuto hanggang sa pagtindig ng sariling kita, naging doble ang trabaho para kay Ate Rosario. Bagamat pagod, may biyaya namang kita na kapalit. Okay naman po siya. Mas mabilis pa ang bentahan pag talagang mabenta. Marami na rin kaming suki na pumapunta na sa sa abroad, saan bansa. Minsan pag may order po sa amin dalawa, ginagawa po namin. Ay talaga pong mahirap kasi doble ang trabaho niya eh. Kakaliskisan mo, tapos aanin mo na naman yung mga niya, bitukan niya, lilinisin sa loob. Halos sagitan na rin po kami kinukuhanan. Pag wala po sa amin, doon sa mga kasama namin na nasa bukid din, doon po sila kumukuha. Nakatulong po siya ng malaki kasi mula nung dito na po kami kumukuha talaga ng namin, pang araw-araw. Lalo na pag maraming bayat, pinapag-aral ko yung mga apo ko. Dito ko na rin po kinukuha. Yung anak ko po nakatapos na po yung dalawang anak ko ng K-12, ganyan. Tutuloy ko pa rin po. Iba pa rin po yung sariling pera mo. Parang nag-expand na rin. Kasi marami na po kami suki eh. Umaangat na rin siya, nag-expand. Marami na nakakakilala. Ang saya nga pa, kasi marami na nakakakilala sa product namin. Sabi po nila, ang sarap daw ng buro namin dito. Ay, babalik pa kami ma'am kasi masarap talaga yung tinda yung buro, sabi nila. Kaya yung paulit-ulit silang bumibili. Dito na lagi silang bumibili. Sa kanyang karanasan, hindi lamang produkto ang buro, kundi isang tulay patungo sa pag-angat ng kanilang buhay. Dati po, hanap buhay ko. Natitinda lang ng isda po. Kaya ako po natutunan magburo. Kasi po yung asawa ko marami po siyang kalap. Masasayang yung mga nakukuha niya, sir. Doon ko na natutunan. Surami, tilapia, aruho. Hindi kaya bulig na maliliit, sari-sari po. Sa dami-dami ko na pong naranasang hanap buhay, yun na lang po talagang ko sa pagbuburo po talaga. Yung sa buro po talaga, maganda po talaga. Mula nga sa pagtitinda ng sariwang isda, lumawak ang oportunidad ng ilan sa pamamagitan ng pagbuburo. Kahit napapagod ka po, basta nakikita mo nakapatayo na yung mga isda, ganun po. Ang pagod din po lumilipat. Tapos pag nakita mo nung nakatayo mga buro mo, parang gaan nga ng kalooban mo. Siyempre andun na yan, pera na yan. Masaya na po sa buro talaga. Yun na po talaga ang ko. Di ko na iiwanan yung business ko na yan talaga. Kaya yung anak ko po na yan, talagang natuto na rin po. Talagang gumagawa na rin po siya ngayon. Matagal na po. 10 years na nagbibenta ako ng buro, sir. Umaangkat ako sa kabila. Naman po sa tubo. Inaangkat ko ng 100.
Yung 3 supot, 100 din yun. Kaya may isang supot din ako. 35 po yun. Talagang gustong-gusto nila yan kasi maraming naghahanap ng buros tamang-tama sa templa. Masarap. Lalo na po pag may mga nilagang okra, talong. Kung minsan po yung isang balde po, isang araw lang po yun. Iba na naman po sa hapon. Kaya madali kaming nakakabenta kasi masarap. Sa bawat balot ng buro may kwento ng pagtsatsaga at dedikasyon sa paghahanap buhay. Bawang po sa kasibuyas, yung minsan po may luya, ganun lang po. Tikman nyo ang buro ng Pupunto Bautista, Pangasinan, masarap po siya. Tikman nyo po. Ang mga tahanan at palengke ang nagpapatunay na patuloy ang pag-ikot ng mga produkto. Kilala ang Pangasinan sa bagoong, isang simpleng sangkap na naging bahagi na ng kusina ng mga Pangasinense. Pero bukod sa alat at sarap nito, may kwento rin ng tradisyon at kabuhayan sa bawat balot ng bagoong na ginagawa sa probinsya. Mahalagang bahagi na nga rin ng kultura sa Pangasinan ang paggawa ng bagoong. Nilalagyan ito ng asin at hinahayaang sumailalim sa kontroladong pagbuburo hanggang sa mabuo ang matapang at maalat na lasa na kilala sa buong bansa. Sa ilang bayan ng Pangasinan, ang paggawa ng bagoong ay hindi lamang para sa sariling konsumo, kundi gaya ng buro, isa na rin ito sa pinagkukunan ng kabuhayan. Isa itong patunay na ang simpleng proseso ay may malaking ambag sa lokal na ekonomiya. Sa bayan naman ng Binalonan, matagal nang kilala ang paggawa ng sukang burnay, isang suka na binuburo at iniimbak sa loob ng tradisyonal na banga o burnay sa Iloco at Pasig sa Pangasinan. Bumibili kami ng katas ng tubo, tapos after 2 to 3 months, magiging suka na. Depende ma'am, pagka may buyer, 3 months ma'am, maasim na. Sila nanay noon ang una, tapos noong wala na sila, kami na. Ang katas ng tubo ay hinahayaang mag-ferment sa loob ng burnay at hindi ito maaaring madaliin. Nasa 2 hanggang 3 buwan kasi ang hihintayin bago ito magamit bilang suka. Sensitibo rin ang proseso nito. Kasi sayang naman madam, kasi marami naman pumupunta dito na bibili. Hindi kami nagbebenta sa labas, sila ang pumupunta rito. Talagang puro yan. Ay, pag nahaluan ng tubig, masisira. Bago umasim, mga yung 1 month, umaasim na yun eh. Hanggang 2 months ganun, oo. Hanggang paasim na. Ay, hindi pwede yun. Kasi masisira, oo, pag natubigan. Hindi pwedeng mahaluan ng tubig kasi masisira. Kaya kailangan ingat din sa pag-preserve ng suka. Mula sa bukid hanggang sa burnay, ang suka ay produkto ng mahabang paghihintay. Suka ng tubo lang naman ang nakita ko. Walang inihahalong chemical. Yung original na katas, yun lang nilalagay sa mga ganito. Hanggang sa umasim. Nainggit din ako sa kanilang nagtitinda eh. Tapos may may paninda akong mga street foods, ganon. Kaya naisipan ko rin kumuha. Para hindi na ako bibili ng suka. Pero bago maging suka, matatagpuan muna sa mga bukirin ang isa sa pangunahing sangkap. Ito ang tubo o unas sa salitang Iloco. Yung nagtatabas po ng tubo dun sa bukid, dinadala dito. Dito naman po pinipit-pit yung tubo. Mga nagninegosyo rin dito, nagkakambas sila sa barangay kung sino yung kukuha. Kinuha na lang yung presyo naman. Tapos dinideliver sa kanila yun. Kasi yung tubo kasi, yun ang mainam na tinatanim namin dito dahil walang malaking kapital. Masamit na maasim kasi aabot yan ng taon yung suka.
Basta may tanim, madiligan na isang bisis, isang taon na yon. Sa loob ng Burnay nagaganap ang natural na pagbuburo ng suka, kung saan dahan-dahang nahihinog ang lasa at bango nito. Dahil sa uri ng lalagyan nito at sa haba ng panahon ng pagbuburo, nagkakaroon ng suka ng mas buo at mas malalim na asim kumpara sa karaniwang suka. Mula sa tradisyonal na Burnay vinegar na matagal nang ipinagmamalaki ng bayan ng Pinalonan, mayroon pang isang produktong gawa sa likas na yaman ng lalawigan ang patuloy na sumasabay sa paglipas ng panahon, ang buri. Gaya ng mga produktong binuro na nangangailangan ng oras, pasensya at tamang proseso, may mga hanap buhay rin sa Pangasinan na nananatiling buhay dahil sa tiyaga at pag-iingat sa tradisyon. Sa bayan ng Manawag, matatagpuan ang ilan sa mga pinakamatandang tradisyonal na trabaho. Ito ang mga produktong gawa mula sa buri. Nag-umpisa itong si Bayan Handicraft na taong 1985. Nag-umpisa, kunti lang na kuan, mga item-item lang. May mga iba-ibang item na pero dati may handicraftan na rito kay natuto ako kay Mr. Ramirez noon. Nagsusupply sa noon sa Clark Air Base. Kasi uso na yung noon export. Nag-export yung ka-deal na doon. Natuto ako grade 4 pa lang ako natuto na ako doon. Kaya nung nag-college ako, ayun na. May kunting kontrata na. Siguro ito naman ang destiny ng buhay ko para makagawa ng ganitong trabaho dito sa barangay namin. Ang Sibayan Handicraft sa bayan ng Manawag ang pangalawa sa pinakamatandang gumagawa ng mga produktong gamit ang buri na sinimulan pa noong taong 1985. Patunay ito ng sipag, tiyaga at likas na kayamanan ng lalawigan ng Pangasinan. Galing ng ng Cagayan, tapos Isabela, mga yantok yun Pero yung galing naman, yung mga buri, split buri na gagawin, galing Mindoro. Dati noon pero masyadong malayo doon. Ang travel doon Kaya naghanap na kami dito ngayon. May mga na dyan sa Agno, Bulinaw, Anda, Bani, may mga na tayo dyan ngayon May mga buli na tayo dyan. Yun ang kinukuha namin. Sa Ilocos din pala, sa San Juan, Ilocos Sur. Yung ginagawang mga doon, yung mga ginagawang handbag na made of buri leaves. Ay, sa pala, galing Pangasinan, sa region to, Abra Hindi biro ang paggawa ng produktong ito. Sa bawat basket kasi na nahahabi ni Tatay Rodrigo, nakapaloob ang oras, pagod at tiyaga sa araw-araw para makabuo ng bawat piraso. Kunti na, hindi katulad ng 1980s, 1990s. Unang problema dyan yung materials, tapos kapital, pinakauna kapital na. Tapos yung saka yung source ng materials, nawawala Kasi kung kunti na yung nag-handicraft dito ngayon Isa-isa na lang, hindi katulad nung halos bahay-bahay noon. Dapat matutunan niyang maigi yung paggawa kasi doon naman ang source ng magandang paggawa. Yun ang tinitignan ng mga buyer Mga katulad yung mga buyer, kung hindi maganda, quality, dapat yun. Ngunit sa kabila nito, patuloy siya sa paggawa, sa pagtatrabaho. Dahil sa bawat pirasong kanilang nalilikha, naroon ang pag-asa para sa kanilang pamilya at ang pagmamalaki sa kanilang trabaho. Dapat yung trabaho magaganda para maging steady ka sa buyer. Depende siguro yung pagkikisama sa buyer. Pinakauna yun. Pero yung mga kumukuha kasi mga local, parang producer lang kami, manufacturer. Ang pinaka-kondo yung pakikisama sa buyer Ayun, may kisama mo. Saka talagang yung
tinitignan nila naman kung reliable kang supplier nila o hindi. Yun ang kaya nagtatagal ako sa kanila. Ang paggawa ng mga produktong buri ay nakabatay sa paniniwalang mas tumitibay ang isang bagay kapag binibigyan ng panahon. Isang tahimik na patunay na sa Pangasinan, may mga kabuhayang hindi kumukupas dahil patuloy itong inaalagaan, ipinapasa at pinahahalagahan. Ang binuburan naman o mas kilala sa ibang tawag na binubudan o binurburan sa Pangasinan ay tumutukoy sa isang tradisyonal na matamis na fermented rice delicacy. Sa bawat binuburan na naihahain, naroon ang pagod at tiyaga ng mga manggagawa upang maipagpatuloy ang kanilang kabuhayan at tradisyong matagal nang naipasa. Sinanay ko noon na ako sa kanya, lagi kong tinitingnan kung nagagawa ng bubor. Oh. Natuto rin ako na magawa. Nung minsan, sinubukan ko, hindi ko pa alam masyado. Sinubukan ko lang na nagawa rin. Kaya hindi lagi na gumagawa ako. Bihira. Kung may okasyon o kaya may magpapagawa sa akin, ganun lang. Dati kami kasing sumasama kay Ate Nini na magtinda. May dala siya na binuburan noon. Ay sinubukan kong magawa. Ay nagawa ko rin na perfect. O kaya lagi na. Masaya rin ako na natutunan akong magawa ng binubura. Masaya ako kasi sasamahan ko si Ate Nini na magtinda ng binuburan. Hindi rin biro ang paggawa nito. Pagod at oras ang dapat na ilaan. Maselan kasi ang proseso ng paggawa ng binuburan at dapat na iisang tao lamang ang gagawa. Siguro masarap ang paggawa namin, kaya gustong-gusto nila. Hindi naman mahirap, nandyan ka lang. Didikdikin mo lang yung tapos magluluto ka sa rice cooker at saka ilalagay mo sa lalagyanan. O ihalo-halo mo na yun. Masayang-masaya, lalo na magkasama kami na matatanda. Sa paglipas ng panahon, nagiging bahagyang matamis at may kakaibang bango ang kanin na karaniwang inihahanda bilang panghimagas o espesyal na pagkain sa ilang okasyon. Ang paggawa ng binuburan ay nagpapakita ng malalim na kaalaman ng mga Pangasinense sa proseso ng fermentation. Hindi lamang para sa pagpreserba, kundi para sa paglikha ng bagong lasa at uri ng pagkain. Kaya naman, isang asosasyon ang nabuo upang maipagpatuloy ang paggawa ng binuburan sa bayan ng Labrador. Nung una, 2022, April, nag-angkat po kami. Ngayon, bakit kayo nag-angkat? Gumawa na lang kayo, sabi ng isang client namin, customer. So, sumunod, nag-usap-usap kami ni Nabandi, mga kasama ko. Gawa na lang kayo tayo, kako. Kaya gumawa kami. Nung unang gawa namin, maganda, pero kaunti lang trial. Tapos hanggang parami ng parami. Yun ang ginagawa namin. Kaya regular na naggagawa na kami, year 22 to up to this present, na regular na kami nagtitinda sa Lingayen. Ngayon, mag-i-expand na naman kami kasi nagsample po kami sa CSI Dagupan, Kadiwa, nagustuhan nila po. Madam Nini, gawa ka na ng binuburan para dito sa CSI. So next month, Kadiwa CSI Dagupan City, may binuburan na rin kaming dadalhin po. Pag sumasama po silang magbinta kami, bumibili po kami ng mga pagkain, pinaghati-hatian namin kung anong mabili na tubo ng aming binuburan. Kumukuha na rin kami doon sa budget na ginanansya namin. Ang lagi kong sinasabi sa kanila, yung hindi natin uubusin yung puhunan para mayroon tayong kahit na pa kaunti-kaunti, may continuous tayong negosyo. Hindi lamang binuburan ang ibinibidang produkto ng asosasyong ito. May alamang, salted eggs, balut at iba't ibang uri ng kakanin. Mula sa bahay hanggang sa mga palengke, ang binuburan ay patunay na ang panagburo ay hindi lamang nasusukat sa alat o asim ng isang pagkain,
kundi pati rin sa tamis nitong taglay. Sa Pangasinan, ang pagbuburo ay hindi lamang paraan ng pagpreserba ng pagkain. Isa itong patunay ng kakayahan ng mga Pangasinense na gamitin ang kalikasan, panahon at tradisyon upang makalikha ng produktong tumatagal at may sariling pagkakakilanlan. Ang food preservation is as old as human civilization. Nang ang mga tao ay kinailangan nilang i-preserve ang kanilang pagkain for next consumption. Kailangan nilang pahabain yung shelf life ng kanilang huli, yung paglalagay ng mga sangkap na nandyan sa paligid nila para patagalin ang buhay ng pagkain o ng inumin, katulad ng binuburan, ng buro, ng suka. So ibig sabihin, mahal na mahal ng mga Pangasinan kanilang produkto. Kaya nananatili siya dyan. Mula sa buro na nagbibigay asim at lalim sa hapag, sa bagoong na naging bahagi ng lutuing Pilipino, hanggang sa suka na hinuhubog ng oras sa loob ng mga burnay, at sa binuburahan na isang matamis na fermented rice delicacy, makikita na ang pagbuburo ay hindi lamang proseso kundi kultura. Ito ay disiplina, ito ay kaalaman, at ito ay kabuhayan. Sa isang panahong sanay sa agaran at mabilisan, ang mga produktong ito mula sa probinsya ng Pangasinan ay paalala na may halaga ang paghihintay, na may dangal sa proseso. At ang tunay na lasa sa pagkain man o sa buhay ay nabubuo sa pagdaan ng panahon.